Hey guys! After 3 months, eto na naman tayo para mag-haircut tutorial. Ito yung mga tools na gagamitin ko. Yan. Ating gamitin itong ganitong suklay yung may tangkay. Yan. Kasi ito yung ipang sa section. Importante kasi na maganda yung pagkaka-section bago gupitan. Yan. Hatiin lang sa gitna. Hatiin muna sa gitna. Tapos importante din na merong ipit. Pwede mo siyang i-section ng dito dalawa sa harap. Yan, dalawa sa harap. And ngayon na section ko na, importante na laging mag-start sa likod. Ito yung gagamitin kong scissor. Dalawa kasi yung scissor ko. Isang tining scissor. Ito, tining scissor siya. May mga ngipin siya. Ito yung para lang sa mga dulo, para manipis yung dulo. Tapos ito naman yung cutting scissor. Saka isang ganito. Iyan ang importanteng gamitin. Dalawang, isang may tangkay at saka isang wala. Okay na yan, basta yung gunting, dalawa. Start na tayo. Na lang. Ito gusto ko mahaba pa rin. Tapos yung kabila maiksi. Kaya i-layer ko na lang siya. Pero yung mga dulo-dulo, i-layer ko siya.
dulo lang maalisin ko. Hindi siya nababawasan yung length, hindi nababawasan. Yung dulo lang, para lang maging dulo. Hindi ko lang gusto ko yung kakalang dito. Medyo makapal pa siya, kaya ko siya. Hindi pa yung dulo, pero hindi mababawasan yung kapal. Ayun siya. Hindi ko alam kung pantay siya. Bahala na. Okay lang kung hindi pantay. Ayun siya. Kung bawasan ng konti na nakapalin pa kasi ako dito sa side na to. Diba? Gusto ko yung ganito lang, yung parang ano lang. Hindi mo na kailangan suklay. Pagkaligo, akawiin mo siya. Tapos, ayun na. Hindi nga siya pantay sa likod. Ayan, medyo mahaba pa dito. Pero okay nga yun. Yung kasi ng pantay. Pero pwede rin yung pantay. Ito, alisin lang. Pagkaligo, so hawi-hawi lang.